Magandang araw, mga kapatid. Mabigya agawit si kayo namin. Ako po si Tony Sinday Diego, isang kapatid kay Hesus Kristo, dating taga-Lingayen, Pangasinan. Sumayin niyo nawa ang biyaya at kapayapaang mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Hesus Kristo. Sa ngalan ng aming mga kasama sa ministeryo, Gospel for the Philippines, Reverend Ramon Bonyol, Pastor Manny Mintak, Pastor Jerome Glimao, Sister Corazon de Jesus, at ng aking may bahay, si Feli. Binabati namin kayong lahat sa anibersaryo ng iyong iglesia. Amin pong karangalan at kasiyahan na batiin kayo sa anibersaryo ng iyong iglesia. Makikibahagi kami sa inyo sa Espiritu sa pagdiriwang at pagpapasalamat sa ating Panginoon para sa kanyang pagpapalang lubos na lubos. Bagamat malayo ako, nasa ibang panig ng daigdig, dumarating din ang balita sa akin, ang balita ng paglago ng inyong iglesia at lalo ng paglago ng inyong katapatan sa Diyos. Maaring narinig na ninyo ang kwento ni John Stephen Akwari, isang marathon runner mula sa Tanzania na pinakahuling natapos sa 1968 Olympics sa Mexico City. Walang last place finisher sa isang marathon ang huling natapos na katulad ni John Akwari. Nasugatan sa daan, pipilay-pilay siya nang dumating sa stadium. Siya ay duguhan at may benda ang kanyang binti. Mahigit 1 oras na ang lumipas matapos makumplito yung nung iba ang kanilang takbo sa marathon. Ilang nanonood na lang ang natira sa grandstand nang tuluyang tumawid si Akwari sa finish line. Nang tanungin kung bakit siya ay nagpatuloy sa pagtakbo sa kabila ng sakit, sumagot si Akwari, "Hindi ako pinadala ng aking bansa sa Mexico City upang simulan ang takbuhan. Pinadala nila ako dito upang tapusin ang takbuhan." Ang ugaling ito ni John Akwari ay dapat nating maging saloobin habang tayo ay nabubuhay at tumatanda. Ayon sa 12 kabanata ng Hebreo, verse 1, ang sabi, may isang takbuhan na inilagay sa ating harap at tayo dapat na patuloy na tumakbo hanggang sa makarating tayo sa linya ng pagtatapos. Itatak sa puso natin ito, no one is too old to serve God. Walang masyadong matanda para maglingkod sa Diyos. Dapat tayong magpatuloy sa paglaki, paglago at paglilingkod hanggang sa katapusan ng ating mga araw. Sa ating mga huling taon sa mundo ay huwag tayong magpabaya, huwag kayong magsawa at sayangin ang pinakapiling kaloob sa atin ng Diyos upang ipabahagi natin. Marami pang dapat gawin. Hindi kayang mag-isa ng pastor. Kailangan niya ang tulong ninyo. Kaya't patuloy tayong tumakbo. Buong tiyaga tayong tumakbo sa takbuhing nasa ating harapan. Tapusin natin ang gawaing tinanggap natin mula sa Panginoong Hesus. Ang pagpapahayag ng magandang balita tungkol sa kagandahang loob ng Diyos para sa tao. In closing, ito po ang aking dalangin. Naway lubusan kayong gawing banal ng Diyos na siyang nagbibigay ng kapayapaan at naway panatilihan niyang walang kapintasan ang buo ninyong katauhan, ang espiritu, kaluluwa at katawan hanggang sa pagparito ng ating Panginoong Hesus Kristo. Tapat ang tumawag sa inyo at gagawin niya ito. Tapat ang ating Panginoon, maging tapat din tayo sa Kanya. Amen.